Ate Rosauro, good evening po. Kumusta po? Kumusta, Mos? Patulog pa lang. Nagpapaantok pa. Salamat po. Baka antok na po kayo. Okay lang po. May work pa kayo. Kasi po natin ang tubig tayo. Wala namang ano. That's TV channel. Shout out. Salamat. Salamat sa iyo. Vlogger Boy TV, thank you. I'm gonna shout out Vlogger Boy TV. Salamat.
Kulit na naman ko. Diyos ko doy. Sa nakakapali. Siya rin. Nakukulot na nga ako. Tingnan sa sa kaka. Tali. Nakukulot. Yung black hair. Nakukulot na nga ang aking black hair. Bilis na humaba, buhok ko. Papagupitan na naman ito. Haba. Maksaya sa shampoo. Baka hindi pa kayo nag-dinner. Mag-dinner na kayo. Gabi na rin dyan ata. Katatapos ko lang din mag-dinner. Vlogger boy. Kamusta vlogger boy? Sarap matulog na yun. Sarap matulog. Hello, random. Good evening sa iyo. Salamat. Salamat sa pagbisita. Ay, mga bantot na. Bantot na. God's channel. Salamat.
sagsak ng ano ko, ng legs ko. Pagtanggal varicose. Hello, Vilay Channel. Thank you. Big love shoutouts sa iyo. Thank you, Tyrosauro. Si Vilay Channel, di ba si ano to? Si ano to? Kalimutan. Alam ko naman dito. Hi guys.
Hello, Blanche TV. Miglove shoutout. Salamat. Salamat sa pagbisita. Ay, ang kapti na ako. Bali siguro fourth year na. Random. Thank you. Sleep ka na, random. Gabi na. Ano na PM. Sleep na kayo. Okay lang ako. Okay lang ako. Huwag kayong mag-alala. Mr. Dr. Earth channel, thank you.
Thank you, Tay. Sauro. Sa pabiji mo. Nung nakaraang araw, mayroon akong mga bisita. Meron akong mga bisita kaso, yung mga bisita ko, mga alien. Hindi nagpaparamdam. Ganun ba yun? Hindi sila nag-chat-chat. Yung una nga muntik nang mag 1K yung ko. Yung bisita ko. Puro wala namang nag-chat-chat. Nag-BBG lang sila. Sabi ko, sino kaya ang mga ito? Hindi naman nagpaparamdam. Hindi man lang nag-chat. Tapos nung isang araw din, 400 plus. Sa isang araw, 300 plus. Hindi din sila nagpaparamdam. Ganun pala yung yung mga faking account. Hindi nagpaparamdam. Sige, Blanchi, salamat. Salamat sa iyo. Sleep ka na. Gabi na. Dad's TV channel, salamat. Baka inaanto ka na rin. Walang iwanan. Walang iwanan, Tay. Ganun ba yun? Wala, hindi nga ako makaano sa inyo. Busy ako. Hindi ako makapunta lahat ng niyo. Niyo. Video. Mas maganda pa yung nasa Saudi ako. Malaki pa yung sahod, malaki pa yung pahinga ko dun. 2 oras yung pahinga ko. Sa hapon. Tapos sa gabi naman mahabang tulog ko. Dito, gigising ako ng 4:30. 4:30 ako gigising. Kasi maghanda ng pagkain sa baon sa doktor. Maaga kasi umaalis. Nagluluto pa ako ng pagkain.
Ay, naantok na nga rin ako. Kasap na pa. 41. 41 minutes to go. Maka-sleep na ako. Higa lang ako. I-ano ko lang yung pa ako. Iakyat sa ano. Ang sakit. Kaya nga, tulugan na. Tulog na kayo, tay. Tulog na kayo. Tulog na lang kayo. Huwag lang kayo mag-busy-busy dyan. Pagod pa kayo sa trabaho. Patayin nyo na yan. Baka matulugan nyo pa yung cellphone mo. Ayun si Mr. Down to Earth. Matulog ka na. Sabi gano'n. Tulog na kayo, tulog. Tulog na kayo. Gabi na. Mag 10. 10 na nga eh. 10:07 na dito. Yes, of course. Mr. Down's Earth channel. Do you remember? Grabe ka naman. Ikaw rin naman si ano eh. Ikaw rin naman si Dutch. Di ba? Si Dutch channel. Mr. Down to Earth. Ay, monetize ka na, di ba? Monetize ka na ba nun? Ang hirap mag-ano. Disco. Ang hirap mag-ipo ng ano. Ulit ng WH. Paano ko kaya to anuhin? Bubuuin. Ay, ibabalik ulit. Try lang. Kung bumalik ulit, baka sakaling maawa si Lolo. Makulitan ba? Baka makulitan. Upload lang at saka ano. Live. Ay, hindi tay. Hindi papatayin ko to. Hanggang 1 oras lang to. 1 oras lang ako. Bahala yan. Kaya nga po kayo ang ano, kayo na lang yung mga tulog. Patayin nyo na lang dyan.
Baka kasi antok na kayo. Matulog na rin kayo. Random. Matulog ka na rin. Vlogger boy. Matulog ka na rin. Parang antok ka na nga eh. Dad's TV channel. Antok ka na rin. Delay channel. Matulog ka na. May Blanche TV. Sabi mo, alis ka na. Huwag kang maniwala kay Tyrosauro. Matulog ka na. Iwanan mo na si ako. Sanay ang Team Korea sa magdamagan. Grabe naman. Huwag naman, oy. Maawa naman kayo sa mga sarili nyo. Naalala ko yun. Kasi naman mag-iba naman yung oras, diba? Mag-iba yung oras sa noon sa Saudi tsaka dito. Diba no, naalala ko, tinutulugan ko yung ko noon, yung cellphone ko. Tapos naka-silent pala ako doon. Tapos kayo pala yun oras kaya yun doon din. Sa umaga. Ay, umaga pala tayo. Ay, madaling araw ba? Sa Pinas siguro. Yun nga, madaling araw. Tapos doon gabi. Gabi doon sa gabi sa Saudi. Beijing nga lang, cellphone, gising tao. Gising tao, tulog. Tulugan din. Antok na si tatay, oh. Antok ka na tayo. Sige na, matulog ka na. Antok ka na. Sige na, matulog ka na. Malapit na mag 1 hour. Ipapatayin ko na rin to eh. 49 minutes na oh. Dito. Kaya matulog na kayo eh. Hindi nga ako maka-live ng ng maaga. Gusto ko sanang mag-live ng kahit mga 8 man lang. So, 8. Try ko nga mag-live ng alas 8 pa lang. Habang naghuhugas ako ng plato. Mag-live ako ng naghuhugas ng plato. Ang problema, baka makita ko. Baka makita yung cellphone ko naka-live. Pipikit na yung mata ko.
Tulog na kayo. Uy, abot kamay TV. Good evening sa'yo. Ayun, ayaw mo rin matulog ka. Matulog ka na, huwag ka nang sumali sa kanila. Nakikisali ka pa dyan. Huwag ka nang sumali. Matulog ka na. You are late, abot kamay. Naghugas pa daw siya ng kinainan niya eh. Nagluto pa kasi siya. Kaya nalit siya. Anong yung ano niya? Di ba ano na rin to si Abot Kamay TV? Ano na ba to? Yung monetize na siya. Kakalimutan mo kasi. Magyanin na ako. Kalimutan ko yung dumadalaw. Ano, na-traffic ako, sorry. Ay, ganun ba yun? Na-traffic daw siya. Okay lang yun. Traffic. Hirap talaga pag nata-traffic. Tulog na. Malapit na. Tamang-tama. 10:19. Ay. Sige po tayo, good night. Salamat. Sige, natulog na kayo kay ano na ako, mag-out. Mag-out. Mag-end na ako. Tulog na kayo, tulog na. Huwag na kayong maniwala sa mga gising pa.
Mr. Down to Earth, matulog ka na. May pasok ka pa bukas. Mr. Down to Earth, matulog ka na. Wala, daming ano. Dragonfly, dragonfly. Dragonfly. Abot pa may TV. Shout out. Salamat. Ayan, mag-end na ako. Matutulugan ko na yung cellphone ko. Maraming salamat sa inyong lahat. Pero sa salamat sa TV channel ay Mr. Don to Earth, Tabot Kamay TV, Dagger Boy, Random Delight Channel, Reds, Dagger Boy, Blanche TV. Ayan, maraming salamat sa inyo. Mag-end na ako ha. Bye, good night.